Good day mga guys, meron naman tayo dito amplifier. Ito is CQ ba ito? G Chinese, hindi ko mabasa. So bali 5 channel siya, IC type LM3886. So bali yung dalawang board may defects yung IC, so tinanggal ko muna. So yan, mono pero 5 channel siya. Ito mono siya, 1 in, dalawang board defective, so tinanggal ko muna pansamantala. So tatlong board lang muna pagganahin natin. Bali 5 channel siya sa 30 volts plus minus. So testing nga natin kung malakas to. Ito tayo. This is Dale's Mobile Mini Sam. Speaker ang ating Bluetooth. Siya, no?